Halos hating gabina nang imiwi sinardo. Nakita ni aling ising na nakangiti ang anak kaya alam ni hang may magandang balita. Hinila niya sinardo at nagtanong, ano na? Magkakaroon na ba akong manihang? Sumagot sinardo ng buong pagmamalaki, tama. Pinakplanihan ko ito ng isang biwan. Ang dami kong ginastos para sa panliligaw na tuwe gusto ni Tia ang romantiko at naman ako pa ang kahiwapihan ni Papa, sinong bobo ang tatangge. Nanlaki ang hamata ni aling ising, kailan ang kasal? Bilisan nanayo, ayaw kong mawala ang manihang kong ginto. Sing-sing na ang nasa daliri ni Tia, akin na siya. Iwag kang magmadali. Kakapanliligaw ko pa lang, kailangan pang mogang matiyaga para tuloy-tuloy ang siwerte. Kakausapin ko mina sa Tia bago tayo magplano. Mayaman ang pamilya niya, hindi ako papayag na mangyari ang pagiging napakalaking duwete. Imiling si aling ising, hayaan mo silang himingi. Kung hindi, sa namin ilalakay ang makanaman. Manginfitang ako para may pakasal ka sa kanaya, tapos babawin din natin hayon. Alam ko na. Hindi na kita pagtatrabayan sa susunod. Pero dapat kong itanong kung may ibibigay ba silang ari-arian kay Tia pagkatapos ng kasal. Ay naki mayaman sila. Dapat makakiya kang kondominium sa sentro. Tratiyan mo nang mabiti si Tia. Sobrang sensitibo niyan. Baka magsambong samhamahalang niya ang tungkol sa akin. Hiwag kang mahalala. Malit na bahay lang an. Sa akin na lang kayo asa sa susunod. Limabas salita mila sa kaniyang silit at nakita ang kaniyang ina at kapatid na nakisap sa sala. Nachtaka siya, hating gabina, hindi pa kayo natutulog. May magandang balita ba? Magkakaroon ka ng ate. Nanlaki ang hamata ni Lita. Limapit siya sa kaniyang kapatid at tiningnan siya ng may pahanga, Wolf, nakiya mo sa Tia. Ang haling. Makakakamit na akong makakamit niya. Imiling sinardo, sa tingin ko papayag silang timira ako doon kay sa hayon ang kaysa isang anak nila na timira kasamang biyenan. Kaya kalimitan mo noan. Kimusta ang trabaho mo? Okay ba? Nachtos ng henlalaki salita, okay lang, Kia. Dahil kamang anak akong direktor walang nanghangkas na magsalita. Mataas ang sweldo pero mahan ang trabaho. Hakayan kita makahanap din akong mayamang boyfriend. Simangal senardo, sinong makakahisto sa ayukang tamat ka? Bakit mo ako pinapakalitan? Nahimiso salita, sige, tamat ako. Pero matalino ako, hindi tilat ni Tia. Hindi ako mahmamaong gewapo pero empleyado lang. Papakasalan ko ang isang malay na rayo o balay na rayo, matanda man o pangit, basta may pera. Tapos isasama kita para mamiling mahamamahalang hamad, diba, Mama? Timawa si aling isang habang tinitingnan ang kaniyang anak, hintayin ko ang araw na ayon. Basta makasawa ka, masaya na ako. Hindi ako naniniwala sa mahamayaman. Nachteed sinardo kay Tiang goed nagit at timayo para paminta sa kaniyang silit. Bago siya imalis, pinagsabihan niya ang kaniyang ina at kapatid, sa susunod, mag-ingat kayo sa inayong sinasabi. Baka marinig ni Tia ang kaniyang pamilya magkakaproblema tayo. Tumango si aling ising habang ipinaiwatig ni Lita na isasara na niya ang kaniyang bibig. Pimasok sinardo sa kaniyang silit at nakpalit ng damit. Para sa kaniya, ang kaniyang plano na makapasok sa mataas na lipinan ay malapit nang matapos. Hinihintay na lang niya ang araw na siya ay mogang manihang doon. Dati, sinardo ay isang solis agent sa isang kumpanayang sapatos. Pero pagkatapos ng pandemya, nagsara ang kumpanaya kaya nawalan siya ang trabaho. 2 taon na ang nakalipas, nak-apply si Nardo sa isang kumpanayang cosmetics. Kasabay niya si Tia. Nakita ni Nardo na iba ang trotong makabos kay Tia kaya nilapitan niya ito at nagang makaibigan sila. Sa pagtatanong sa maraming tao sa mundong negosyo, nalaman niya na si Tia ay anak ng mayaman na galing sa ibang bansa para magtrabaho sa mababang posisyon para magkaroon ng karanasan at para pamahalan ang kumpanayang kanayang hamahilang sa hinaharap.
Hende nach madali sinardo na lichawan setia at imamen siang kanang pachmamal. Pachkataposing isang taon nach simula siang mahplanong panlilikhaf. Alam niyang gusto niya ang romantiku kaya pinag-aralan niya ang maraming bagay para makang kaya aya sa paningin niya. Himingi rin siyang tulong para mapromote bilang supervisor pagkatapos ng 6 na buwan para maniwala sa tiya na siya ay may talento. Kung tatanungin si Nardo kung maaba niya sa tiya, siyempre sasabihin niya ang mabait, may pinag-aralan at napakahilaf sa tiya. Hindi siya mayabang. Maraming nanlilikhaf sa kanya. Nabagani si Nardo kay tiya kaya gusto niya siyang makang kaibigan. Pero pagkatapos niyang malaman ang estado ni tiya sa bihay, gusto niyang makang asawa. Sa oras na ayon, hindi lang ang kanayang karera ang angat, pati na rin ang kanayang pamilya ay makikinabang sa pamilyang kanayang asawa. Sabing kanila, ang pakiman ay dahil sa asawa, kaya hindi niya papalampasan ang pagkakataong ito. Nakatayo si Nardo sa bintana. Habang tinitingnan ang maliit at mainhay na komunidad. Malapit na siyang makalis dito at makakaroon may mang bihay. Nakatanghap si tiyan mamatatamis na mensahe mula kay Nardo kaya hindi siya makatiloh. Bumaba siya sa kisina para iminom tibak at nakita niya ang kanang inaduan. Pagkawinit niya, halos hating habina kaya natutiloh na ang lahat. Ang katilong lang ang nakbikas ng pinto at sinabihan niya ang kanayang hamahilang na habina siyang nakaiwi kaya walang problema. Napansin ni Aling Reina na masaya ang kanayang anak kahit hating habina kaya nagtanong siya, may mahanda bang balita? Ipinakita niya ang kanayang singsing sa kanayang ina, mahanda ba? Nahilat si Aling Reina. Hinila niya ang kanayang anak para imipu, ibig sabihin, papayag nang magpakasal ang anak ko. Bakit, hindi mo ba ako pinapansin? Simula nang imiwi ako dito, isa pa lang ang ipinakilala ko sa iyo. Si Nardo na nagtatrabaho sa kumpanya natin at kakapromote lang bilang supervisor. Hindi mo ba siya natatandaan? Naisip si Aling Reina. Madalas niyang nakikita si Nardo pero wala siyang masyadong impresyon sa kanya. Isa lang ang sigurado, pumayag ang anak niya dahil sa matatamis na salita ni Nardo. Ilang beses nang dinala niya si Nardo sa bahay pero nakita ni Aling Reina na labis ang pagpapanghap nito. Gusto niya para sa kanayang anak ang isang lalaking may kakayahan, may kapakipakinabang na trabaho, udayan dahil gusto niyang magkaroon ng apo na may laang baniyaha. Yan ang dahilan kung bakit niya pinayan si tiya na mag-aral sa ibang bansa. Hindi niya inasahan na makakagusto siya sa isang empleyado. Hindi naman masama si Nardo pero kung pag-isapan ang estado sa bihay, mas karapat-dapat ang kanayang anak sa isang lalaking mas matalino. Pero pumayag na ang kanayang anak sa panlilikhaf ni Nardo kaya wala na siyang makakawa kundi ang magbigayang kanayang basbas. Nang makita niya na tahimik ang kanayang ina at hindi mahanda ang kanayang ekspresyon, nag-alala siya, bakit? May hindi ka ba gusto? Nagbiro si Aling Reina, sasundan mo ba ako kung sasabihin kung hindi ako payag? May masama ba kay Nardo? O gusto mo ring mahanap akong lalaking mayaman? Hindi ko inasahan na ganito ka. Nang makita ni Aling Reina na naging emosyonal ang kanayang anak, agad siyang nagpaliwanag, nagbibiro lang ako. Nirespeto ko ang iyong desisyon. Kung sino ang mamahalin mo at pakakasalan, desisyon mo yan. Hindi ako makikialam. Pero ang pag-asawa ay pangabambihay kaya pakisipan mo nang mabiti bago ka magdesisyon. Pagkarinig nito, ngumiti si tiya at ipinakita ang kanayang singsing, gusto ko siyang makasama habang bihay, kaya ako pumayag. Desidido na ako. Hinihintay ko na lang ang araw ng aming kasal. Kung ganun, wala na akong masasabi. Nagplano na ba kayo tungkol sa kasal? Nairang sumagot si tiya, mama naman, kakapanlilikhaf pa lang, bakit naman natin pag-isapan ang kasal? Timos ang kilay ni Aling Reina at tinignan ang kanayang anak, talaga. Parang nagmamadali kayo. Wala pang isang taon kayong makakilala tapos nagpahayag na kayo at nagsushoot ng singsing. Ang kasal ay malapit na.
Sa tutue lang, sinabi ni Nardo na dadalhin ang kanayang ina sa atin para makplanong kasal. Hindi ba ako nakamali? Tinitahan niya ang kanayang ina, gusto mo na ba akong makpakasal akat? Imilang si Aling Reyna, hindi. Nakalala lang ako sa iyo. Baka hindi pa kayo lubusang nakakakilala at nakpakasal na kayo akat. Baka ikaw ang mahirapan sa hili. Kung hindi kayo makasama sa bahay, matamis yan. Pero kapag naksama na kayo, lahat ng mga problema ay lalabas. Paano ninayo ang malilitas? Inawa kanitiya ang kamaing kanayang ina at naksabi, maktiwala ko sa amin. Mahal namin ang isa't isa. Walang makapahiwalay sa amin. At ang mga problema na sinasabi mo hindi yun malaha. Kung mamahalin ako ni Nardo, ipagpapawalang sala niya ako. Mas naintindihan namin ang isa't isa kaysa sa inakala mo. Sa totoo lang, mas malaha pa siya kaysa kay Papa. Kung ganun, masaya ako para sa iyo. Pimili kayo ang araw para makilala ko ang iyong biyenan. Makpakasal kayo ng moha para makaroon na akong apo. Alam ko na. Matilok na tayo. Habi na. Timango si Aling Reyna at bumalik sa kanayang silid. Bumalik din si Tia sa kanayang silid at binasa ang mensaheng kanayang boyfriend. Nakimiti si Tia at hinanap ang video ng kanayang panliligaw na kiyang makadimadon. Napanghiti siya dahil sa kanayang reaksyon. Hindi niya alam kung ano nakatahol bago niya naranasan ang ganitong kasayan. Noong nag-aral siya sa United Kingdom, nagkaroon siya ng dalawang boyfriend. Isa sa kanila ay kapwa niya makaral at ang isa ay lokal. Pero sila ang nakipahiwalay sa kanaya. Sabi nila siya ay mapirol at hindi sila pinapansin. Naramdaman ni Tia na tama sila. Noong nag-aral siya, nakatun lang siya sa pag-aral. Kung tatanungin siya kung may pagmamahal ba siya, sasabihin niyang oo. Pero pagkatapos nilang mahiwalay, nakalimutan niya sila agad. Siguro. Nag-isa lang siya at umisik, kaya pumapayag siya sa kahit sino. Noong nag-aral siya, simple lang siya. Walang nakakalam na mayaman siya. Hindi niya rin gusto na sabihin sa kanaya ang kanilang pagmamahal dahil sa kanayang pamilya. Si Nardo ang inang limapit kay Tia nang imiwis siya dito. Sa simila, magkaibigan lang sila. Nagustuhan ni Tia ang hatong nakakatawa at malaha, kaya nagustuhan niya si Nardo. Hindi niya alam kung kailan niya nagustuhan si Nardo. Palaging sinasabing kanayang makamakilang na sana makilala niya ang isang lalaking may pinag-aralan at may kapaki-pakinabang na trabaho. Pero sinabi ni Tia na pipiliin niya ang taong may pangharap. Ngayon, isa siyang empleyado lang pero baka magkaroon siya ang kanayang sariling kumpanya. Ang importante, mahal niya si Nardo. Maraming koneksyon ang kanayang makamakilang at ayaw niya na masangkot siya sa politika at makakomplikadong sosyal. Inaisip ni Tia na itaho ang kanayang telepono at matilok. Kinabukasan pagdating ni Nardo sa opisina, pinapalakpakan siya ang lahat. Nagpasalamat siya at bumalik sa kanayang trabaho. Limapit sa kanaya si Carlo, ang kanayang katrabaho, at bimilong, ang haling mo bro. Sa susunod, tilanghan mo ako sa biyenan mo. Timinsan si Nardo sa paligid niya at simanayas na manahimik, hiwag kang magsalita ng malakas. Baka may makarinig sa iyo. Bumibilong lang ako. May plano ka na ba tungkol sa kasal? O kailangan mo ang tulong ko? Iniling si Nardo, hiwag tayong magmadali. Mag-isip masama ang pamilya niya. Timayak na si Tia. Ang kasal ay malapit na. Hindi ko na kailangang mag-alala. Hiwag kang mag-alala. Kung kailangan kong tulong, sasabihin ko sa iyo. Itinaas ni Carlo ang kanayang kamay at bumalik sa kanayang trabaho. Binuksan ni Nardo ang kanayang computer. Gusto niyang magpakasal sa lalong madaling panahon pero ayaw niyang makinala ang pamilya ni Tia. Ngayon, si Tia ay isang sekretarya sa ibang departamento. Nalaman lang mga na anak siyang presidente kamakailan. Sinabi na lang mga lalaki na nagsisisi sila. Nakaresifit siyang mensahe mula kay Tia.
Sinachot ni tia ang kanang mensoe. Nach kita sila para mahlinch. Nach order silang pachkain. Pagkatapos sinabi ni Tianan ngayong imaha ang hamahalang nila ay paminta at bimati sa kanya dahil sa panlilihaw at niyawa nilang dalan sa narto sa bahay. Saka handa akong makipagkita sa kanila, hindi ba kinivestiyon nanay mo gusto malaman ni Nardo ang estadong bahay nila tia, nakikipagtil na sa kanaya sa pagdating tatay asawa at bayaf ko sa may trabaho silang pareho. Pero ang nanay niya ay mahirap at walang emosyón sa kanya kahit nakapakita na siyang maraming kayang gawin. Pinaktawan niya ang kanyang kasintahan dahil nakalala siya at hinawakan niya ang kamay. Binati na kaming mama ko at pinakisapan ang planong kasal. Sinabi ko na makisap na lang kami tungkol diyan. Nakpapasalamat ako na sinabi mo sa kanila gusto ko na ikasal kayo pero ito ay magiging pangabang bihay na pagmamalan. Gusto ko na maging pinakamahanda at kaya aya ang pagdating mo sa mahalahang arawang ating kasal kaya maghintay ko hanggang sa maplano ko ang ating kasal. Tia islamat vita full of happiness, sige maghintay ako sa iyo kahit gano katagal basta ikaw ang makakasama ko. May pagmamahalan sa isa't isa ang dalawang magkasintahan kaya parang napapalibitan silang kilay rusas. Habang nakmamaniwan naisip niya na tananghan kohat sa tiya tungkol sa pera, kapag dumating na ang oras ay magiging maliwag at hindi na nila kakailanganin himiram pera. Noong linggo pinintahan ni Nardo ang bahayang kanyang kasintahan kasama ang mama para mapag-isapan ang plano. Nakita ni Tito Min na nakikipag-isap ang kanyang biyenan, masayang nakipagkamay, napakalayong bayo ninayo ditun ngayon, bakit hindi niyo sinabi sa amin na sindain kayo? Sasabihan ko na lang ang anak ko. Okay lang yun, hindi naman yun naging sakabal para sa amin daw magiging mahalang na rin kami, hiwag na tayong maya. Sa lahat ng pagmamahal ay pinakahanda ng aking asawa at nitya ang maliit na bahay sa bahay kaya dadalhin ko na lang kayo papasok para samahan ang asawa. Tumango si Aling at paminta sa lugar na maraming bulaklak kung saan himahanga silang pareho, kung saan may dalawang kotse at tatlong gamit, iba talaga sa mayaman. Nang bimati siyang mili kay Ma'am Kaina nakya niya ang kamay at muka at masaya, nakikinig ako sa aking anak sa lahat ng sinasabi mo pero muka kang mahalaga para maging mahirap para kay tiya maging mahanda para sa mga tao. Sa dahil nasanay sa Ma'am Kaina sa ganitong bahay kaya himiti na lang sa kanya, nakpapasalamat ako pero mahirap maging ganito, pero talagang laban lang kasi kahit anong gawin mo ay talagang gagastos ka rin. Ay talagang nakpapakumbaba ka pa. Sinabi ni Tito Min at binigay ang tibak sa kanya at nagtanong, nakikinig ka sa nagtatrabaho ka pa sa buong araw, kaya pipinta na lang kayo dito ngayon para sa kanya, may hindi ka pa ba tapos na ginagawa? Ininom isang lahok ng si Aling Nena at imiling, Naki, matagal na rin akong nakpapalam na makpalit ng shift sa trabaho kaya medayo pinapayahan na ako. Ah, mabiti naman. Ano ba ang trabaho mo hiya? Takalinis ako sa isang hotel, halos 30 taon na. Makisa kong pinalaki ang dalawa kong anak dahil mukhang namatay ang asawa ko kaya mahirap talaga. Mabiti na lang at tumutulong din ang makakapatid ng asawa ko sa pinansyal kapag kinakailangan. Salamat na lang at mababait at manawain ang mga anak ko kaya nakakatulong din sila. Grabe ang hirap naman pinagdanan mo. Dapat magbawas ka ng trabaho dahil hindi na rin mahanda sa kalisihan mo yan. Wenha po Nagtatrabaho lang ako para makumpleto ko ang taon para sa insuransa. Mahina na rin kasi ang katawan ko. Gusto ko na lang magpantayang apo sa bahay para mapayapa na. Bahang nawa si Aling Potsing kay Aling Nena at tila nakita ang sarili sa hinarap. Tatlo rin ang anak ko pero may asawa ako na tumutulong. Ikaw makisa ka lang kaya salido ako sa iyo. Nakpakahirap ka na sa buong bihay mo dapat magpahinga ka na at hayan mong alakan ka ang mga anak mo. Akon rin balak ko na ring timahil sa trabaho sa susunod na taon dahil nakakapagod makisip. Tama po kayo. Sumingit si Yuse, pinapahinga ko na si nanay pero ayaw niya gusto niya raw magtrabaho kasi nababakot siya sa bahay. Wenha gusto ko nang makabawi sa kanya pero ayaw niya.
Magisania kaming pinalaking kapotet kupara marating namen angking anukamin gaun, kaya mahal namen siya, dagdag bani Jose. Hanen talaga ang ina. King kailan naman may trabaho na ang anak, saka naman gustong magtrabaho. Hayan mo na lang kaming alakan kayo katilat ko. Kunwari nagtatrabaho pa ako, pero hindi naman ako pinapahirapan anak ko dahil matanda na raw ako at hindi na malinaw mag-isip. Hayan na lang daw ang bata ang magtrabaho, sabi ni Aling Potsing. Tumango si Aling Nena at nagpikas ang dalawa sa isa't isa at nagtanunghan at nagkiwintihan. Palihim na nagkatingnan sina Trina at Jose, masaya na nagkakasundo ang kanilang hamahalang. Nakita ni Aling Potsing ang takbong ito, at alam niyang seryoso na ang kanyang anak na baba sa relasyon. Kung hindi raw magmadali si Jose na magpakasal, baka si Trina pa ang magpimilit na si mama sa kanaya. Sa puntong ito, may tuminok na doorbell. Initusan ni Aling Potsing ang kasambahay na buksan ang pinto, at pimalang sa iba, nagpasya ako na sundan ang gusto ni Trina, kaya nagpakya akong fengsay master para tingnan ang pizza at oras. Kung may gusto kayong itanong, hiwag kayong mayadol kakilala ko naman siya. Mabilis na sumagot si Jose, Naki, napakalalahanan ninayo. Maraming salamat po. Tumango si Aling Potsing at nakimiti. Niyakap ni Trina ang kanyang ina mula sa likod at bimilong pasasalamat. Pagkatapos nito, naging maayos ang pagpiling araw para sa engagement at kasal. Sabing fengsay master, mahanda ang susunod na biwan para sa pag-ibig. Kung hindi, kailangan pang maghintay hanggang sa katapusan ng taon, halos 8 biwan pa. Gusto ni Jose na bilisan ang pangyayari pero hindi siya nanghas na magsalita. Pero ang fengsay master ay prangka at sinabi na dapat magpakasal ng ngayon dahil malamang na raw sa katapusan ng taon at saka may mahabahayo pa. Dahil may pinto ang sinabi nito, napakasunduan na hahanapin ang engagement sa similang biwan at ang kasal sa katapusan ng biwan. Nagkatingnan sina Jose at ang kanyang ina, masayang-masaya. Hindi lang yun, dahil alam mong hamahalang ni Trina na hindi mayaman ang pamilya ni Jose, hindi sila nakpatawang mataas na dovray. Ayaw nilang mahirap ang kanilang anak sa araw ng kanyang kasal, kaya sila na ang sasahot sa lahat ng gastos. Kung ano lang ang may tutulong ang pamilya ni Jose, ayos lang, kung wala naman, wala ring problema. Labas na nantig si Aling Nena sa bahay na ito at hinawakan ang kamay hamahalang ni Trina at paulit-ulit na nagpasalamat. Inimbitahan pamilya ni Trina ang pamilya ni Jose na kimain kaya pagkatapos ng isang imahang pag-isap, masaya silang nagsalo-salo. Nang magpaalam na sila, hinawakan ni Mang Ben ang kamay kanayang magiging manihang at nagpaalala, sa yayo na namin ipinakakatiwala ang anak namin. Sa panghalan pa lang ninayong dalawa, panatak na ang loob ko. Sana alahan mo siya at protektahan sa lahat ng pagsubok sa bihay. Timanghan si Jose sa kanayang magiging biyenan at nangha ko, hiwag po kayong mag-alala. Si Trina lang ang mamahalin ko sa buong bihay ko at hindi ko siya sasaktan kailanman. Ipinapanha ko yan. Pagkatapos nito, nagpaalam na sina Jose at ang kanayang ina. Pagdating sa bahay, binuksan ni Rosa ang kota at mabilis na hinila ang kanayang ina para magtanong, anong nangyari mo? Ayos ba ang lahat? May hinihingi ba sila? Iniling si Aling Nena, mayaman sila pero hindi sila maihigpit. Isa lang ang anak nilang baba kaya gusto nilang maging maganda ang lahat. Gusto nilang sila ang mag-organisang lahat. Sila ang magbabayad. Sundan ko na lang daw ang gusto nila para hindi tayo gumastos. Natiwa sa Rosa at nakasam, sana kanayan din ang kasal ko balang araw. Kailangan mo minang hanapin ang lalaking katilatang kiya mo. Biro ni Aling Nena sa kanayang anak. Limangon siya at nakita si Jose na nakisip kaya tinanong niya, anak, may problema ba? Inisip ko lang kung kakastos silang malaki sa kasal, bibigyan kaya nila kaming bahay o lipa para tiran. Baka hindi kaya ni Trina na timira dito sa 5 bahay natin. Baka hindi niya kayanin ang pagiging tamat at madimi ko, sagot ni Jose.
Nach benutze grase sal kanang shelpone, at nang marinig ang panlalait ng kanang kapotet, si mimangot siya, akola mukang sinukang malinis. Tingnan ko lang kung kayanin kani ate Trina. Inilang si aling nena at Timova, ang layo na naman inaisip mo. Kung hindi siya makatira dito, siya mismo ang magsasabi na gusto niyang himiwalay. Spoilet yun sa giradong alles yun achat. Kung hiwalay na kayo, mas mapapanatag po kaming dalawa ni grase. Wen hapu mo sanan hahanwen ang mangyari. Kung dito mina titira sa Trina, pakisiyayo na lang na pakilan ninayo ang sarili ninayo, baka masabi ninayo ang hindi dapat sabihin at mapayaw ako. Sige na. Hayang inasahan, nogang mabilis at maayos ang engagement at kasal nina Jose at Trina. Gananap ang resepsyon sa isang 5-star hotel at maraming sikat na mang-awit at negosante ang dumalo. Medayo na paya si aling nena dal pero mayaman at makapangharian ang makakilalan mahamahalang ni Trina pero hindi niya inalala ang animang bahay. Ang importante lang sa kanaya ay magkaroon maasan ang kanayang anak sa hinaharap at magkaroon koneksyon ang kanayang manihang na makakatilong sa kanila. Nahimiti lang si Jose at Trina buong araw at nakipagkamay sa maraming tao na parang hamanika. Maraming bisita ang pamilya ni Trina kaya hindi na alam ni Jose kung sino ang sino. Ang alam lang niya ay imanghat ang biyahe niya. Pagkatapos ng ingranding kasal, nagbenta sina Jose at Trina sa South Korea para sa kanilang honeymoon. Pagbalik nila, gusto ni Trina na timira sa bahay kung saan limaki si Jose, hayang inasahan ni Jose. Walang imanghal, hinaan lang nila sa Trina na gawin ang gusto niya. Narinig pa ni aling nena na kimalat ang tsismis na gusto rawang mayaman nilang manihang na subikan ang bihay kasama ang kanayang biyenan. Hindi niya ito pinansin, timawa lang siya sa kanayang isip, kung gusto manihang ko na paksulbihan ko siya, gagawin ko yaon. Sa inang araw ni Trina bilang may bahay, gusto niyang gemising ng mga pero hinila siya ni Jose para matilog ilit. Sinabi niya na hindi niya kailangang makalala. Pagdating ni Trina sa kusina, nakahanda na ang mainit na pagkain. Nakalala siya, pasensya na po at hinayaan ko kayong gawin ang lahat ng gawang bahay. Naki, wala yun. Kaya ko naman ito, hindi ako napapahot. Nag-alinlangan si Trina pero hinila siya ni aling nena para imipo, hiwag ka nang makalala. Imipo ka na at kimain para hindi ka maipit sa trapik. Limabas sa grase mila sa kanayang silit at ngimiti sa kanayang hipag, salamat po sa regalo pero branded. Gamitin mo lang kung anong gusto mo. Kung maubos, sabihin mo lang at ipapadala ko ang iba. Binahan ko rin si nanay pero banayahang salita kaya tiruan mo na lang siya kung paano gamitin. Opo, alam ko na po. Masaya sa grasa habang imipo. Pagbalik ng kanayang hipag mila sa honeymoon, mayroon na agad siyang branded na regalo. May makakamit na sa bahay na dati ay tinitingnan lang niya ang presyo pero ngayon ay malaya na siyang gamitin. Sumalayap sa grasa sa kanayang kiya na limabas mila sa silit at himanga siya. Imipo si Jose sa mesa at sinabi sa kanayang ina, mas abala at mas presirit ang trabaho ni Trina kaysa sa akin kaya tilinghan mo na lang siya sa gawang bahay. Nakalala si Trina, Naki, hiwag ka namang magsalita ng kanan. Kaya ko rin naman, hiwag mo na lang hayan si nanay. Mas mabilis siya dahil sanay na siya sa bahay. Kung gusto kong matito, sasabihin ko na lang kay nanay at gagawin namin ito kapag walang pasok. Ayaw kong magpabigat sa yayo. Ayos lang yan, Trina. Kaya ko naman ang makakawang bahay, marami naman tayo sa bahay, nandiyan po sa grasa. Kung may oras kayo, tumilong kayo. Kung wala naman, ayos lang din, sabi ni aling nena at sinipa ang po ni grasa sa ilalim ng mesa para sabihin na magsalita siya. Mabilis na naintindihan ni Grasa ang ibig sabihin kanayang ina at masayang sumagot, magtrabaho ka lang at magpahinga ate. Nandito naman kami ni nanay. Tumitulong naman ako kay nanay. Halos masamit si Jose sa kanayang kinakandal na sinenhaling ang kanayang kapatid.
Ngimiti sa trina dal mababait ang kanayang makabiyenan at hindi siya nahihirapan kaya naririnig niya mila sa kanayang makakaibigan. Maswerte raw siya dal napili niya ang tong mamahalan at papakasalan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Pero may bahay na po ako kaya gusto kong matito sa inyo lalo. Nasa paglilito. Sa inyo na po ako asa. Sige kapag gusto mong matito, pumunta ka lang sa kusina. Kapag wala akong trabaho, tuturuan ko kayo ni Grasa. Kasi naman nakakaya kang hindi ka marunong maglito para sa asawa mo, sabi ni Aling Nena. Nagkatingnan sina Trina at Grasa at ngimiti dal pareho silang hindi marunong maglito. Pagkatapos nito, nagsalo-salo silang kimain sa masayang kapaligiran. Napakaliwag ni Trina sa bahay kaniyang asawa. Bukod sa makapampaganda, bumibili rin siya ng makabitamina para sa kaniyang biyenan. Minsan, pumunta ang kaniyang pamangkin at imiyak dahil wala siyang magandang sasakyan. Kaya dinala siya ni Trina para bimiling bagong bisikleta. Sobrang laking kaniyang gasto sa pagbiling makakamit sa bahay. Lahat ng kamit sa bahay ni na Yuse binili ni Trina. Lahat sila ay nasisiyaan dahil malakas gumastos sa Trina. Maraming beses na gustong magkaroon bagong kamit ang kaniyang biyenan at hipag, sasabihin lang nila ito sa kanya at bibilin na agad niya. Si Trina rin ang laging nagpapakain sa kanila sa labas. Sobrang pinapaboran si Trina kaya hindi na siya nakalala sa pera. Halos isang biwan pagkatapos ng kasal, niya siya ang kaniyang kakaibigan. Pagdating niya sa lugar, nandoon na sina Linatin. Hindi rin niya nakalimutan ang kanilang regalo. Habang tinitingnan nila ang kaniyang regalo, nagtanong siya, "Kamusta na? Masaya ba ang pag-asawa? Ikaw na lang ang may asawa sa atin kaya nahihirapan na kaming makaya sa iyo." Timawa si Trina, sobrang sayang pag-asawa. Makasawa na rin kayo. Tumingin si Tin kay Trina at ngimiti para sa kanya, wala pa kaming boyfriend. Nakatira ka ba sa bahay niyong biyenan? Mabait ba siya? Sobrang bait niya. Tinitilanghan pa niya ako sa kawang bahay. Masaya ako sa biyahe ko. Iniling silin, maswerte ka lang at mabait ang iyong biyenan. Pero hindi natin masasabi kung ano ang mangyayari sa hinaharap. Ngimiti si Trina, napatingin siya sa bag ni Lin at nagtanong, "Nasaan mo yan binili?" "Naghanap kasi ako para sa kapatid ng asawa ko." Limaki ang mata ni Lin, "Hawa yan sa tutuangkat at kaya kailangan pang magpareserve isang biwan bago makawa. Bakit ka bibili para sa kapatid ng asawa mo?" Iniling si Trina, gusto niya raw ang bag na yan kaya bibilan ko siya. "Padalan mo na lang akong link kung saan ako makakabili." Nagkatingnan sina Tin at Lin pagkatapos ay nagtanong si Lin, "Bumibili ka bang gamit para sa pamilyang asawa mo?" Tumango si Trina at sinabi ang makakamit na binili niya para sa kanila. Tahimik lang na nakikinig ang kaniyang makakaibigan. Pagkatapos magsalita ni Trina, nagtanong agad si Tin, "Hindi pa sila nagsasabing kahit ano na gumagastos kang malaki para sa kanila?" Hindi naintindihan ni Trina ang ibig sabihin kaniyang kaibigan. "Anong ibig mong sabihin?" Timawa si Lin at tumingin kay Tin, "Kung may bimibiling gamit para sa iyo, tatanggihan mo ba?" Pagkatapos ay himarap kay Trina, "Kaibigan mo kami kaya sasabihin namin sa iyo na may mali dito. Parang ginagamit kang iyong biyenan. Dapat pigilan mo ang sarili mo at pumili ka lang kailangan. Iwag mo nang pansinin ang kanilang makahilang. Nag-alala ka lang, Lin, mabait sila sa akin, kaya gusto kong humanti sa kanila. Haling samhamahilang ko ang perang ito kaya ayos lang. Saka, kailangan ko rin makakamit sa bahay para maging komportable ako. Kung hindi, paano ako makakatahol dito?" Hindi nagustuhan nitin ang tono ni Trina kaya binago niya ang isapan, "Grabe ka talaga kung gumastos. Ang swerteng asawa mo at napanghasawa ka niya. Kamusta ang trabaho mo?" "Nahihirapan akong magtiro sa mahabagyan." Mabilis na naintindihan ng dalawa ang ibig sabihin nitin. Hindi na sila nakisap tungkol sa mga asawa nila. Nakisap sila tungkol sa trabaho at sa mga nangyayari sa mundo.
Pagdating hapon, nagpalam se trina sa kanang hakai begandal gestoer af siang turuan kanang biena na maglitu. Malakas ang loop ni trina na sabihin sa kanang hakai began king hanusia kasaya sa baing kanang asawa pero mayra para sa kanang no bagien ang kanang hanakasanayan. Sanay se trina na nakatira sa maliwag na bahay at maim gagamit. Madalas na nawawalan tibig kapag nalilihusiya. Sa bahaing kanang hamagelang nagrelaksya sa kanilang harden o limalangway sa kanilang pool. Pero madalas naman ay sa bahay nila Yuse kaya nairitasya. Hindi naman siya kinakamusta ni Yuse kaya hindi siya nagsasalita. Hindi lang niya masabi. Mari mong sabihin na si Trina ay isang prinsesa na nakatira sa malaking palasayo. Ngayon kailangan niyang tumira sa maliit na bahay kaya hindi siya kayang tumahal dito. Pagkatapos ng 3 buwan, imiwi siya sa kanang hamagelang at nagreklamo. Nawa sa mangbin sa kanang anak kaya timawag siya sa kanang kakilala para hanapan ng bahay ang kanang anak. Isang hapon, niya ni Trina ang kanang asawa. Pagod si Yuse dal sa kanang trabaho pero pimayak na rin siya. Pinuntahan ni Trina ang isang magandang fondo. Nachtaka si Yuse, may kaibigan ko bang nakatira dito? Bibisitahin ba natin siya? Inilang si Trina, walang bibisitahin. Si mama ko sa akin, may papakita ako sa iyo. Sa minute si Yuse. Natiro na kimi ang kaart si Trina para makapasok at pumunta sa elevator. Sa loob ng elevator, maraming dayan. Alam ni Yuse na sobrang mamahalin ang kondo na ito. Pumunta sila sa eigen vloer. Nauna si Trina at pumunta sa isang fondo. Gimiti siya at binigay ang kaart sisi. Ikaw ang may-ari. Nachtaka si Yuse kaya ipinaliwanag ni Trina sa tingin ko kasi hindi tayo komportable kapag nakatira tayo sa bahay ni nanay. Ihingi na lang akong tawad sa kanaya. Sana maintindihan niya. Nakabili kang fondo dito. Belayon ang halaga nito. Wala akong pera. Binili ito para sa atin hamagelang ko. Binili nila ito mila sa kanilang kakilala kaya mas mira ito. Halos 4 na belayon daw ang halaga. Limaki ang hamata ni Yuse. Nakalimutan niya ang bahay nila dahil abala siya sa kanang trabaho. Sinabi ni Yuse bago ang kanilang kasal na gusto niyang magrenta ang fondo pero gusto ni Trina na timira sa bahay nila kaya hindi na siya nahanap ng bahay. Ngayon binigyan siya ng bagong bahay ng kanang asawa. Niyakap niya si Trina at nagpasalamat pagkatapos ay binuksan niya ang pinto para tingnan ang bagong bahay. Kumpleto ang gagamit sa bahay kaya lumipat na agad sila. Para ipagdiwang ang araw na ito, niya nila si Aling Nena at grasa sa isang restaurant. Nang malaman ni Aling Nena ang tungkol dito, natiwa siya sa kanang isip. Maraming gamit na binili si Trina para sa kanilang bahay. Ngayon lilipat na siya kaya mas matitiwas sila at makakakamit ng kanayang biniling gamit. Pero sa kanayang harap, nakanwari si Aling Nena na malungkot, lilipat na kayo. Malilungkot kami ni Grasa. Pero naintindihan ko tama ang iyong desisyon. Kung magbibentes ko at manhang hanak, mas magiging komportable kayo sa sarili ninyong bahay. Pasensya na at sinabi ko sa iyo ngayon na mas masaya ako kasama kayo pero natatakotin ako na baka istorbuin kayo kapag nakanak na kayo. Tumango si Aling Nena na intindihan ko. Mag-ingat kayo doon. Kapag may oras kayo, bisitahin ninyo kami. Alam ko na po. Mabilis silang nakalipat ng bahay. Nachtaos rin si Trina ng maliit na huisverwarming partij kasama ang kanayang kamag-anak. Walang nagtanong kung paano nakabili ang dalawang kondo sa mamahaling lugar. Pero siguro alam lahat na binigyan silang tulong hamagelang ni Trina. Hinastos niya ang perang bigayang kanayang hamagelang para sa bahay ni na Yuse. Nang kailangan niyang bumili ng gagamit sa bahay, wala na siyang pera. Hindi na niya ito inisip, pinili niya mina ang importante at bibili na lang siyang iba kapag sumiwaldo na siya. Pagkatapos nang lilipat na sila ng bagong bahay na kasama lang ang kanayang asawa, nakakahawa siyang gusto niya.
Sa ina medayuna ya setrina. Nang nakatira pa sila sa bahaeng kanayang asawa matiyaha siyang binibigyan ng regalo nina Jose. Hindi kailangan mag-alala si Jose. Pero nang lilipat na sila nakbago na ang lahat. Hindi marinong setrina maglito kaya madalas silang kimain sa labas. Minsan gustong kimain ni Jose ang pagkain na litong kanayang ina pero kailangan niyang pumunta sa bahaeng kanayang ina. Nainip siya kimain sa restaurant kaya pumunta siya sa bahaeng kanayang kamahalang. Hindi pa raf siya nakakakain masarap na pagkain na hawang kanayang ina. Magtiyaga ka, anak. Kung wala siya nito mayroon naman siyang iba. At saka kanino nakapanghalan ang bahay sa yayo ba usa kanaya tanong ni aling nena. Sumagot si Jose biniling kamahalang niya para sa kanaya. Imaman si aling nena na intindihan ni Jose ang sinasabing kanayang ina kaya sinabi niya sa kanaya, hiwag po kayong mag-alala sa akin rin ang bahay na yaon sa hinarap. Pero siguradiin mo na sang-ayon ang lahat. Kung hindi magkakahilo kayo. Pagkatapos nilang kimain imipo si Jose sa sala at timawag sa kanaya setrina. Makang nakalit siya na nakita siya sa kanayang kamahalang, nasan ka? Bakit hindi ka pa imiwi? Nakpunta ka ba sa bahay ni nanay tanong ni Trina. Nakalit si Jose pero nakbagil siya, ano ba? Hindi ka ba naktitiwala sa akin? Kimain ka kasama ang lalaki ba o baba? Nakreklamo si Trina kung sinasabi mo ang totoo sa akin. Sa tingin mo ba hindi ako naktitiwala sa iyo ngayon gusto mo bang kontrolin lahat ng halaf ko? Narinig ni Lia na galit si Ben kaya't kinailangan niyang magpakumbaba at makipagbati, suray na. Wala akong ibig sabihin na kanan. Kung hindi dahil sa iyo, wala naman akong mapipintahan. Ba't kung ano pang inaisip ko? Si aling nena mila sa kisina ay narinig ang pagtatas ng buses ng anak kaya't sinabi niya, Lia baan, anak. Ben kimain ka na. Magpahinga kami na bago imiwi. Narinig ni Lia ang buses ng kanayang biyenan kaya't napabintong hininga siya. Ibinigay naman ni Ben ang telepono sa kanayang ina para kausapin si Lia dahil baka maiwi lang sa away kung magpatiloy siya sa pagsasalita. Kinausap ni aling nena si Liang ilang sandali at pagkatapos ay ibinaba na ang telepono. Nakmaktol si Ben nagsisalos kasi ang si Lia mo pagkatapos ng trabaho kung saan ako pumunta at sino ang kasama ko, kailangan kong ipalam sa kanaya. Hindi ko alam kung asawa ba ako o nanay no ang trato sa akin. Ni hindi mo na ako kanayan kung kontrolin. Hayan mo na. Ibig sabihin mo katalakan yan. Mahirap talakang iwanan. Sa hili, ikaw rin naman ang makikinabang. Sa totoo lang, kung hindi dahil sa pamilya ni Lia, walang makakatahol diyan. Ang hirap niyang pakisaman. Wenha, mo alam ko naman. Kahit sa paglilito, ang klamsay niya. Kung hindi naman marinong manahimik na lang. Kailangan talakang sumabat at magtanong. Nang nandito siya, ang dami kong tinis. Biti na lang imalis ahat. Kung hindi baka bimaba pa ang bihay ko. Saka mo ivino ako. Magpahinga na kayo. Kung sikura imiving late sabihan mo na dalin ang sisi para makapagbigas siya ang pinto. Iwag ka nang maghintay hanggang gabi. Sasabihan ko siya pag-iwi niya. Ingat ka sa pag-iwi. Nakpalam sa Ben sa kaniyang ina at nakmaniw pawi. Nakaiha si Lia sa sala nang marinig niya ang pagbigas ng pinto ay timakbo siya para salubungin si Ben imiwi ka na pala Ben. Ibinigay ni Ben sa kanaya ang sipot ng hayang food na ipinabili niya sa Don Pawi. Kiniya ni Lia ang sipot, niyakap ang asawa at bimalik para manuot ng pelikila. Tinangnan ni Ben ang kanayang asawang shoulder sa kaya't nalangkot siya. Pumunta siya sa kanayang silit at naksalpuna. Sa weekend may dimalaw na matalik na kaibahan ni Ben noong hageswal. Ang asawa niya naman ay namimili kasama ang kanayang pamilya kaya't silang dalawa lang ang nakikimustahan. Timanghan-tangan sa Marlon kaibahan ni Ben sa bahay at himanga ang swerte mo talaga, Ben. Magandang asawa maharang bahay malay na rayo po ang pamilyang asawa mo.
Ano pa bang hanapin mo? Timawa seben nagtatrabaho pa rin ako para sa kampanayang asawa ko. Dahil kamah anak ko sila kailangan kong magsikap. Kung hindi sasabihin nilang wala akong silbi. Nakakapagod walang sariling oras. Tiningnan ni Marlon ang kaibigan na parang walang pakialam kaya't seryoso siyang nagsalita kung hanan magtayo kang sarili mong kampanaya. Himingi kang tulong sa pamilyang asawa mo para sa painan. Manihang ka naman. Sigurado ako bibigyan ko agad. Kung hindi naman pakisapan mo ang asawa mo na magtayong kampanaya. Anong klaseng negosyo ba ang gusto mo? Kailangan mong kumbinsihin sila sa proyek mo para magbigay silang pera. Ang stretong habienan ko mahirap silang matakan. Naghintay lang po lang pagkakataon ang kaibigan ni Ben kaya't kimiha siya ang isang folder at ibinigay kay Ben basahin mo. Nakahanda akong magtayong kampanaya para sa paghawang software. Hindi mo kailangang humawang kahit ano. Kailangan mo lang mahanap ng painan para sa akin. Ang kita ay paghatian natin depende sa kung magkano ang ibinigay mong pera. Binasa ni Ben at nakita niyang may potensyal. Ekpert ang kaibigan niya kaya't bagay talaga sa kanaya ang negosyo na tuwe siguro kailangan niya ang pera kaya't nilapitan siya pagkatapos ng ilang taon na hindi sila nakita. Sawa na rin si Ben sa pagiging empleyado. Gusto niya ang komportable na bihay, may sariling negosyo, hindi kailangang pimasok sa opisina para kimitang pera. Siguro binibigyan siya ang pagkakataon tatana. Kinianipin ang dokumento at sinabi, sige, sundain ko ang asawa ko at sasabihin ko sa kanila agad. Sawa na rin ako sa pagiging empleyado. Sige, gusto ko ang sa iyo. Kung ano ang sinabi mo gagawin mo. Para kang siguro. Iwi na ako para mahanap ng pwesto. Hintayin ko na lang ang goed neefs mo. Inihadat ni Ben sa Marlon. Nachbi siya at paminta sa baing kamahalang asawa niya. Nachlalarong golf sa mang magkakasama ang iba nilang kamag-anak. Ang nanay lang asawa niya at ang mag-asawang kapatid ng asawa niya ang imenom sa at nakwekwentahan. Nakita ni Lia na sinisendo siya ang asawa kaya't limabas siya. Sinabi ni Ben sa asawa niya, may gusto akong sabihin sa nanay mo. Hindi pa maintindihan ni Lia kung ano ang nangyayari. Limapit na si Ben sa nanay ng asawa niya, magandang hapon po tita. Magandang hapon po sa inayo. Tiningnan niyan ang kapatid ni Lia, si Ben na may dalang folder at sinabi, okay lang, may dala ka namang pasalubong. May trabaho ba kaya may dala kang hapapilis? Gusto ko pong magtayong sarili kong negosyo. Nahanap po akong painan. Sinabi ni Ben ang kanayang plano at ibinigay ang folder ng kaibigan niya sa kanayang bayaf. Binasa niyan at ibinigay kay Aling Tessie. Timangan siya kay Ben at tinanong, ang ibig sabihin ba nito ay magre-resig ka sa kampanaya namin? Sa tingin ko, computer engineering to kaya mo ba? Narinig ni Ben ang pangmamalit sa buses ng bayaf niya. Kung walang painan, tatanggapin niya ang kanayang kasalukuyang trabaho. Pero kung hindi siya pinapalahan, kahit ibenta niya ang bahay niya, kailangan niyang magkaroon. Sariling kampanaya para ipakita sa pamilyang asawa niya, programmer po ang kaibigan ko ayon ang ekspertise niya. Kaya ko pong gawin ang ibang bahay, tulad ng paghanap ng customer, pagpapatakbo ng negosyo. Hindi ko po ito gagawin mag-isa. Timanga siya pero hindi siya kumbinsido. Tinanong ni Aling Tessie agad kung ano ang gusto niyang mangyari, magkano ba ang gusto mong hiraman? Kung maaari po marami. Pero kahit 1 milyon lang po. Tinangnan ni Lia si Ben at timanga siya. Kahit hindi niya sinabi sa kanaya naniniwala siya sa desisyon ng asawa niya. Tinangnan niya ang kanayang nanay at kapatid na tahimik lang kaya't sinabi niya, investment to mo venture capital. Pakimita, babayaran din naman ni Ben kung mukhang successful, ikararangkal pa tuwang anak mo. Ba't kayo nakadalawang isip? Timangan si Aling Tessie sa kanayang anak, nakasawa ka na, kaya sinot ka na lang sa asawa mo. Malayan ang pinag-isapan dito, hindi piso. Ba't parang ang dali lang para sa'yo?
Nachta dolawang isip siya dol bota pa seben, walang at perinse, at hindi naman kanan kalaki ang proyek para kailangan malayan para sa peinan. Tumingin siya sa kanyang anak at tinanong, ano sa tingin mo yen? Maganda ba ang potensyal? Nakibat balikat si yen, hindi ako expert sa teknologi, pero kung naklan siya ang oras para gumawa ng business plan, siguro inisip na rin kaibahan ni Ben na magiging successful ito. Dapat tanungin mo rin sa tungkol dito. Imipo sila sa tabing kanyang nanay at nakmakawa, sabi ng hanakiya may potensyal, diba? Sadat naman ako nang bahala. Anak niya ako Tinangnan ni Aling Tesi ang kanyang anak at tumingin sa kanyang manihang, nakita niya ang pag-asa sa mata ni Ben kaya't 50 ang piso niya, sige, sasabihin ko sa dat mo. Sigurado akong magbibigay kaming peinan pero net wiek pa naman may bibigay sa iyo. Weken kasin ngayon walang pasok ang bangko. Ngimiti sa Ben, salamat po tita. Salamat po sa inyo. Niyakap din nila ang kanyang nanay at nakpasalamat. Kimakan na kaya paminta na silang lahat para kimain. Sa hapagkainan ibinahagi niyan ang kanyang eksperiensya sa pagpapatakbong kampanaya kay Ben na kinahnaman siya. Habang nakikinig siya, lalo pang minahal nila si Ben pagkatapos ng isang linggo nagresihin si Ben sa kanyang trabaho dahil marami namang qualified na tao sa kampanaya. Nagtrabaho pa si Ben isang linggo para iturn-over ang kanyang trabaho. Ipinairam kamakilang asawa niya ang 2 milyon. Dahil may pera na nagsimula ng magtrabaho si Ben at si Marlon. Sa madaling salita, si Ben ang nagmamanahing pera gastusin at iman resource. Hindi niya masyadong alam kung ano ang ginagawa nila. Sinabi lang ni Marlon na gumagawa silang grapits para sa magagama publisher at nag-edit ng soort film na ipinopost sa social media. Nagang masaya si Ben sa pagiging boss. Gusto niya kung anong oras siya gigising. Hindi niya kailangang magmadali para tapisin ang kanyang gagawin at mag-alala sa mga meeting. Naintindihan ni Ben kung bakit mukhang bata ang mayaman. Kaya nilang kontrolin ang kanilang bihay. Kapag komportable sila, nakakaisip pa silang ibang paraan para kimitang pera. Inabot ng isang biwan bago naging stable ang kampanaya ni Ben kailangan pagiging kreatife sa trabaho nila kaya't bata at energetic ang mga empleyado niya. Flexible rin ang oras ng trabaho nila. Nang makapirma siya ang inang business contract, sinabi naman nila na nagdadalang tao siya. Niyakap ni Ben ang asawa niya. Nang nalaman tuwing kapamilya nila na handa silang partay. Ibig sabihin maraming trabaho para sa kampanaya ni Ben hindi siya nakikisali sa trabaho nila pero sinisuportahan niya sila para matapos nila sa deadline. Mabait siya kaya't gusto siya ang mga empleyado niya. Minsan sinasabi ni Marlon na gusto siya ang mga babaeng empleyado niya pero may asawa na siya. Sa isang linggong trabaho nakaya si Ben na mag-inom silang lahat. Pagkatapos nilang kimain, nakaya ang lahat na mag-videoke, pero dahil buntis ang asawa niya, imiwi na siya. Sumakay siya sa tachipawi. 3 biwan nang buntis sila. Naging sensitibo siya sa lahat. Nang nakita niya ang asawa niya, lumapit siya. Nang namoy niya ang alak, hindi siya komportable, ang dami mo sa hirong nainong. Bakit kanan ka ba? Isinabit ni Ben ang kanyang kuwat at sinabi, wala naman masyado. Kung hindi ka komportable din ako sa ibang kwarto matitulog. Tinangnan nila ang asawa niya. Nang sasandan niya siya, nakita niya ang lipstick stain sa suot ng kanyang asawa. Kiniha niya ang kuwat ng asawa niya at nakita niya ang lipstick stain at amoying pahkan kaya't nakalit siya. Sinundan niya si Ben na nakilamos, ano to? Saan ka galing? Hindi man lang limangon si Ben at sumagot nach iniman kami kasama ang mga empleyado ko. Kailangan ko pa bang tawagan sila para tanungin mo? Ba't palagi ka na lang nahanap ng away? Anong away? Ba't may lipstick stain dito? Simahaf sila. Inis si Ben pero alam niyang buntis.
Selia kayat kinia nia ang kuat at itinapon sa basirahan, naksikakasi ang isang empleyado, inalalayan ko siya papunta sa kotse. Pininas niya ang bibig niya sa suot ko kaya nakaroon lipstick stain. Iwag ka nang makalit makakopik tu sa babayaan. Promise hindi ako kakawang ikakasamang loob mo. Tatawagan ko sa Marlon para kumpirmahin. Sinabi lang ay ni Ben para kimama ang asawa niya pero nang nakita niyang seryosyong naghihintay si Lia na timawag siya at ibinigay ang telepono sa kanaya. Limayo si Lia para magtanong. Natakot si Ben na baka kung ano ang sabihin kaibigan niya pero pagkatapos ng ilang sandali ibinigay ni Lia ang telepono sa kanaya. Sinabi ni Marlon ang sinabi niya kaya't naniwala siya sa kanaya at pinalampas ang pagkakataon na tuwa ukay suray. Sana sa susunod kang may babaeng lasing, ipabaya mo na lang sa ibang baba o lalaki. Ayoko na dumidikit ka sa ibang baba. Sige, suray na. Promise ko magiging mas maingat na ako sa mga baba. Niyakap ni Ben ang kanayang asawa at sinabi ni Lia na iminom siya ang hamot para sa hangover at bumalik sa kwarto para matulog kasama siya. Saninot ni Ben ang kanayang sinabi. Nakbako ang ikali ni Lia simula ng naktalang tao siya. Imihinga siya ang malalim sa sarili niyang bahay. Pero dahil sa babay nila tinis niya at saninot ang gustong kanayang asawa. Ngayong araw nakipagkita si Ben sa mga business partner niya. Nang pawina siya, Milan. Habang naghihintay siya sa traffic light, nakita niya ang nakasakay sa kotse na walang inalala kaya't nanghit siya. May kuwat si Ben sa kotse pero hindi niya gustong isuot ein. Kailan kaya siya magiging katilat nila? Alam na niya kung paano magmaneho. Sinabing asawa niya na may kotse sila na nakapanghalan sa kanaya pero hindi siya marunong magmaneho kaya hindi niya pinanghasang kinanain. Ipinairam nila sa kanaya ang para sa negosyo niya kaya't naiya po rin siya. Pag-iwi niya, nakita ni Lia na basa ang asawa niya kaya't nakalala siya, magbihis ka na baka sipinin ko po. Sumakot si Ben sa asawa niya at malungkot siya. Madaling kausap ang hababa kapag nakdadalang tao kaya't naghintay si Lia na matapos si Ben sa paglako para sabihin niya, may problema ba sa trabaho mo? Wala, mahanda naman. Kung hanin ba't parang malungkot ka? Naalala ni Ben ang sinabing kanayang nanay na madaling kausap ang hababa kapag nakdadalang tao kaya't malungkot siyang naksalita, nakplano sila na makita pero pirukot sa ang hamit nila. Ayoko na lang pumunta. Nabigo ako, wala pa akong sariling hamit kaya wala akong may pagmamalaki. Hindi pinansin ni Lia ang hasalitang kanayang asawa. Takot siya na makita siya ang ibang baba habang bente siya, sige, sasabihin ko kaidat na ipahamit sa ayo ang kotse ko. Ay naman talaga ang akin eh. Asawa kita kaya may karapatan ka din. Kung gusto mong ilipat ang panghalan sa ayo, madali lang. Kinamot ni Ben ang kanayang ilong at sinabi, okay lang ba ayan? Akin nanha ang kotse mo, ayoko na. Asawa kita kaya akin na rin ang kotse mo. Tanghapin mo na para magtrabaho ka ng mabiti. Malapit na limabas ang babay natin. Sige, salamat. Niyakap ni Ben ang kanayang asawa at nag-enjoy sila pero may sarili siyang inisip. Nagtriyam si Ben na magkaroon lahat. Nagtriyam naman si Lia na ipanghanak ang kanilang anak at magkaroon po ang marami. Pagkatapos ng isang araw, timawag si Lia sa kanayang hamahalang at sinabi na kailangan ni Ben ang kotse daw kailangan niyang samahan siyang magpatingin sa doktor. Hindi na hinala ang hamahalang niya. Ibinigay niya rin ang hapapalis ng kotse para mailipat kay Ben saninot ni Ben ang sinabi niya pero nilakay niya ang panghalan niya bilang isang may karapatan. Simula nang magkaroon kotse, naging confident na si Ben sa tivang nakikipagkita siya sa business partner niya at makakaibigan, feeling niya may class na siya. Sa tivang sinasamahan niya ang asawa niya magpatingin sa doktor, mas kampante si Lia sa kanaya. Ipinakatiwala niya ang lahat kay Marlon habang nakikipagkita siya. Sinabi ni Marlon na dapat magtry silang mag-ventire sa ibang business.
Ipinadola ni ben ang pera sa kanaya at nach inyo'y naman siya. Dahil bentes ang kanayang asawa, limitado ang kanilang paktatolak. Nakikipakita naman sa ben kaya hindi niya maiwasan ang temptations. Hindi lang siya natutilok sa baba para sa una na hitstand, binibigyan niya rin ang kanayang babaeng empleyado. Manhat sa ben palahiring tumitulong sa Marlon para maksanang halang kaya't walang alam sa Lia. Samantala, inisip ni Lia na naktratrabaho si Ben nak-aral siyang maklito para makapahanda para kay Ben, pero hindi niya alam ang ginagawa niya. Isang imaha, nang natutilok siya, timawak si Ben at sinabing empleyado niya, Sir, paminta ka na sa kampanaya may nangyari. Dahil may nangyari, bimangon si Ben at paminta sa kampanaya. Nasa kisina si Lia. Sinabi ni Ben na kailangan niyang paminta sa kampanaya at limabas. Hindi nakisip si Lia. Pachdating. Ni Ben nachdenken ang ka-empleyado niya. Walang laman ang kampanaya. Nawala ang ka-computer na binili niya. Kiniya rin ang stif. Pumunta siya sa sofa bikas at walang laman. Siya lang at si Marlon ang nakakalam password. Timawak siya sa kanayang kaibigan pero hindi niya makontak. Nalala niya na moyos po ang ikali ni Marlon ng Saturday. Hindi naman siya madalas pumintang Sunday. Anong nangyari? Sinabihan ni Ben ang mga empleyado niya na tawagan si Marlon pero hindi siya makontak. Kailangan nilang makbayad sa mga empleyado. Nakbayad si Ben at pinakbayangan na sila. Pagkatapos, tinawagan niya si Marlon. Nakita niya ang envelope. Binuksan niya ito at nakita niya ang kapatira niya na nakikipagtalik sa mga empleyado niya kasama ang mensahe na kailangan niyang makbayad ng 5 million kung hindi ipapadala ang kapatira na ito sa kanayang asawa. Sa mga sandaling ito, may empleyado na dimating. Tinanghalan ng trabaho ang mga empleyado. Imipo siya at kiniha ang patira nang nakaran narinig ko sa Marlon na sinasabi na malaki ang itang niya. Sinabi rin niya na naingat siya sa ayudal binibigyan ko lang nilang pera. Siyan ang baba sa patira. Timawa sa Ben niloko niya ang maraming tao pero ngayon niloko siya ang kaibigan niya. Hindi niya initbit na kakawan to sa kanaya. Kailangan niya makbayad sa kanila bago pa mapinta sa kanayang pamilya ang kapatira na tuwid nakbayad siya sa kanayang empleyado at nakmanil. Gusto niyang ibenta ang kanayang kondominium. Pero kailangan niya ang may-ari. Hindi alam ni Ben kung ano ang kakawan. Habang nakmamaniw siya, timawak si Lia. Sinakot niya tuwe bago pa siya makapagsalita, simakaf si Lia sinanghalang. Ilang baba ang tinilahan mo? Pinatay ni Ben ang kaniyang cellphone. Sinentok niya ang kaniyang manibela. Hindi siya marinong makta sa sound. Nalaman niya na nilapitan siya ni Marlon para sa pera. Ipinakatiwala niya ang lahat sa pera. Nakbebenta na ang hataw ang kanilang kaliliwa. Imamlayo si Ben at hindi niya kayang bimalak. Nayak si Lia sa kanilang bahay. Nang makita niya ang kapatiring asawa niya na nakikipagtalik sa ibang baba, himinto ang kanayang peso. Nasasaktan siya na niluluko siya ang asawa niya. Bentes pa naman siya. Ayaw niyang maniwala sa kapatira pero niluluko siya. Dumidiho ang kanayang tiyan. Timawak siya sa asawa niya pero pinataan siya. Sinabihan niya siya na makpaliwanag. Nakmasahe siya at sinabi na dapat samahan siya ang asawa niya. Nakinig si Lia sa pakbibikas ng pintuan at nakita niya ang tatlong lalaki na nasa harap ng kanilang bahay. Tinanong ni Lia sino ang hinanap niyo. Sumagot ang lalaki, wala, tinitingnan lang namin ang bahong bahay. Dali-dali nilang itinilak si Lia para makapasok sa bahay. Sinabi niya, mag-ingat kayo. Nakatira ako dito, tatawag akong pilis. Ipinakita ang lalaki ang dokumento ng pakbenta kay Lia at naksihan si Ben maraming dokumento na inilipat na ang panghalan. Dahil halat si Lia, bimaksak siya. Limakat ang halalaki sa kwarto na hinihanda niya